Hi guys! This is Jamie Team. So, this video, ang gagawin natin ay, samahan nyo ako sa pag-unboxing ng remembrance ko sa YT. So, yun, mag-unboxing tayo ng laptop. Binili namin last Sunday. So, excited ako kasi nung nag-canvas kami is, nung first na canvas namin sa isang shop is kulang yung niya, wala siyang, basta yung ibang part ng laptop. Sabi ng friend ko, hindi daw yun maganda. So, hindi ko siya kinuha. Nasa 2 plus siya, 2,000 plus, HKD siya. So, hindi ko binili. Tapos, nag-canvas kami sa ibang shop sa Broadway. Yun, doon ako nakakuha mga 4,400 siya, 4,400. Oh my God! So, yun, pinatus ko na kasi yun na yung pinakamababa. Ay ko lang yung budget. Pang pang sa edit lang. At least may magamit sa pang edit, pang LS. So, ayun. Gagawin natin ngayon mag-unboxing para ang saya, char. Diba, kahit pa paano, may remembrance sa YT sa live stream, kung ano-anong upload, ganun. Kaya, kayo mga kasama kong, nagsisimula pa lang sa YT, gulang sa pag-upload, kung ano-ano yung i-upload, ganun. So, balang araw, diba, huwag tayong mawalan ng pag-asa tulad ng yung halimbawa yung paglagas ng banana, ganun. Kahit hindi trending yung video, kasi di ba balang araw, din yan, may makakakita rin yan. Malay mo, next month, next year, ganun, mag-trending yung videos mo. So, wag nating patagalin to. Ito na, unboxing na tayo, guys. Charan! Ito siya, Broadway. Sa movie ko siya nakuha. Diba? Broadway. So, ayan. Bigat. Uunahin natin yung yung mga free niya. Unahin natin yung mga free niya. Binigay niya. Free. First. Siyempre may mouse siya. Mouse. Wow! Tignan natin. Parang Bluetooth ba? Parang mouse. And then, syempre may headset siya. At saka, USB. 64 GB. Kita ba? 64 GB. And then, may bag. May bag siya. Package. Siya. Package. Buksan natin. Ingay nun. Malapit kasi ako sa bintana. May nagtatrabaho sa baba. Yan. O diba? Pag mag-off ako, pwede ko siyang dalhin sa labas. Sa mga market. Ganun, tanggalin na natin yung mga basura niya sa loob. Ang tatak niya Acer, diba? Wow! Acer. And then, ito na siya. Excited na ba kayo, Char? Ako excited. So, very excited. Excited siya. Wow! Bigat siya. Kaso maliit pero mabigat. Yung karton yung mabigat. Ayan, buksan natin. Kita ba? Wait lang. Ayusin natin. Dubli-dubli yung box niya. Number 1 box. No. At saka, may isa pa. Yan. Ay, baliktad. Baliktad. Ganun sana. Ay, yun. Ganun. Siyempre, may module siya.
And then, buksan natin. Ito yung charger niya. Yung isang laptop ko kasi sira na. Ang laki ng... Kung ano man nangyari sa laptop, overuse siguro. Kaya hindi siya ma-open. So, ito na. Wala ka. Kita ba? Bakit gano'n? Wala. Ayan. Sure. Yan, wow! Parang, ano, Wow! ay, hindi siya laptop. Anong sabi? Tignan natin. Notebook computer lang pala. Model number. Basta yun. Ang cute ng liit niya. Buksan natin. Char! Wow! Daming ano. O, diba? Yan. Yan na siya. Ganyan siya. Tapos, yung ano sa ano, yung ano ng mouse niya. Battery siya. Ito siya. Yung parang Bluetooth siya, ilalagay mo lang siya sa laptop. Bakit ganun? Ayun. Ganyan siya. Yung ano ng mouse niya, dito siya. Kasi parang Bluetooth niya siya. Bluetooth nga, hindi siya parang. O, diba? Open natin. Yan. Yan doon nakailaw. Ang init. Pinagpapalala. Nakuha yung ano. Ganyan lang yung ano niya. Kailangan i-downloadan siya. Hindi ko pa siya inano. Inopen nung ano. Kasi inano niya sa English. Ganyan. Ano natin? Gumagalaw ba? Ayan. Ito na oh. Gumagalaw yung mouse niya. Ganun pala. Char. Yan. So, I'm so excited, Char. Nagamitin yung remembrance natin sa YT yun. So, upload lang tayo ng upload, guys. Kahit ano, kahit walang kwenta, basta may upload, diba? Eh, malay natin, ano, may makakapanood din ng ano, siyempre sa ating mga
friend natin sa YT. Suportahan lang ganun, guys. Pag mawala ng pag-asa, ayun, kung nahiya ka sa camera, tulad ko, kasi noon sa akin, nung first ko, nahiya ako mag-LS, mag-live. Hindi ako nagpapakita sa live ko. Yung mga friend ko na mababait syempre. Shout out sa inyo. Alam niyo na kung sino kayo. So, ayun, sila yung nag-LS para sa akin. Umakit lang ako, pero hindi ako nagpapakita. Pero ngayon, makapal na yung mukha ko, char. So, ayun, thank you sa mga friends na nagsusupport sa aking channel. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe, Jamie Teams. At panoorin yung mga latest na video ko na kahit walang walang sense, pero Oh no! help nyo na sa akin yun, ganun. So yan, maraming salamat sa mga nagsusupport. Hindi ko na kayo maisa-isa. Alam niyo na kung sino kayo yung nagsusupport lagi sa live ko, sa mga premiere, ganun, sa mga upload ko. Thank you sa inyong lahat. At huwag kayong mag-alala. Andito rin ako mag-support sa inyo. So, yan. Support lang tayo mga small YouTubers. So, Ayan. Huwag mawala ng pag-asa, ganun. Sa mga teams, maraming salamat. Sa mga GC, salamat sa lahat ng support. At hanggang sa muli, kita-kits sa next na ating vlog or unboxing, ganun, mukbang, ganun, hiking, adventure, ganun. So, muli, thank you. At sinamahan niyo ako sa pag-unboxing ng aking parang gift or gift galing sa sa YouTube, sa aking pag-YouTube. So, sana maging inspiration, sana maging parang ma-inspire din kayo mga friends. Yun sa gulang sa pag-YT. Yun. So, maraming salamat muli. Para paulit-ulit. Bye! See you on my next vlog.